Hi guys and welcome back to another video, and today ay magbibigay ako ng aking review at ipapakita ko rin po yung setup ng ating generator na nabili natin or na-unbox natin sa previous video natin, and that's Oshima Osg 1800. Alright, so magbibigay ako ng brief summary ng aking previous video. So na-mention ko din doon kung bakit ako bumili ng generator, kasi nga dito sa lugar namin guys is parang halos every week na lang yata noong October lagi na lang po kaming walang kuryente ng halos around 5 hours every week, parang ganun. And natataon kasi na kada mag-brand out is nagre-rush ako ng work or may mga minimit akong deadline. So, nag-decide ako na bumili ng generator on that reason. Yun yung number one reason ko. And sakto rin na nagsabay-sabay yung mga bagyo or nagsunod-sunod yung mga pasok ng bagyo sa ating bansa. Yan yung reason bakit tayo nag-invest sa generator. And I know kasi ngayon, ang dami nang bumibili ng generator dahil sa nga nangyari sa bagyong Ulysses. Yan, so sana safe tayong lahat ngayon at sa mga hindi man po, dasal lang po tayo. Yan. Alright, so kung napanood niyo yung previous video ko at kung hindi pa, you can try to check the link sa description box guys. May unboxing video tayo ng Oshima Osg 1800 or dito sa link sa taas. Click nyo muna, you can watch it first before proceeding with this video para makahabol tayo. Alright, so going back sa topic natin guys, yung 7,000, worth 7,000 na nabili nating generator ay 1,000 watts lang po siya and gasoline siya. 1 month pa lang siya. So, last October lang namin siya nabili. And for that 1 month, ito yung ma-review ko or yun yung bibigyan ko ng review. Okay, so sa 1 month na yun guys, bali okay naman siya guys. Wala naman kami na experience na pagpapalya or naging problema sa generator, as long as syempre kahit alam natin paano i-operate yung mga bagay-bagay, matuto tayong magbasa ng user's manual or i-check muna kung ano yung mga bagay na kailangan or yung mga importanteng bagay na kailangan natin munang i-review bago natin kalikutin yung mga gadgets or may mga ganitong products para maiwasan natin ang disgrasya, okay? At mas malalang problema. So, mula nung nabili namin yung Oshima or yung generator is may mga 2 to 3 times na siguro nawalan ng kuryente, pero mga saglitang walang kuryente lang. So, may time na hindi namin siya inon, pero meron din yung, sabi ko nga, yung naghahabol ako ng oras ko is mga 2 hours namin siyang na-start, ganon. And last na pinakamatagal namin siyang nagamit was yung bagyong Ulysses po, which is umabot siya ng halos 5 hours na naka-on ng dire-diretso. So, sa mga naging brand out, meron na kaming idea kung ano yung konsumo ng generator sa gas. Una natin yan i-discuss yung consumption ng gas. So, ang ginawa ko, bawat andar niya or gamit, nililista ko yung ilang hours and minutes and kino-compare ko siya sa niligay kong gasolina. So, total hours na nagamit ko siya ay 9 hours and 40 minutes. Total yan naggamit guys ha. Mula nung unang nag-brand out sa amin, then, kinuha ko yung difference ng gasolina niya sa 9 hours 40 minutes. So, yun. Bale, ang nabawas na gas ay nasa 6 liters. Yan. So, 6 liters lang siya. So, 6 liters divided by 9 hours 40 minutes is equal to 0.62 liters per hour. Alright, so yun yung konsumo niya guys. Basing it dun sa data na sinave namin and sa mga pinaglalagay din namin doon. Alright, so yun ang consumption ng gas. So ano naman ang napagana ko sa time na yun or ano yung load ko. So bale, ang pinapagana lang naman namin sa genset guys is isang computer, 2 laptop, yung router or yung router for the internet, and 4 na electric fan. So, para madali ang computation, bumili kami ng power meter. So, yan. Ang itsura ng power meter, ganito siya. Bale, 350 pesos lang po siya sa Shopee. So, sa Shopee ko siya nabili. So, ang tulong nito guys, ay nakikita mo yung power usage or yung watts na nagamit ng nasa linya. Ayan guys, so bale pala ipapakita ko yung setup namin tuwing brand out para makita nyo rin or may idea rin kayo kung paano siya i-set up or ano itsura niya. Okay, so simula tayo dito sa generator. Itong plug niya, gamit ko itong flat cord lang. Royal cord dapat na 12 gauge yung bilog, pero mahal kasi guys, wala pang budget.
Then, sa dulo nito, meron akong NEMA plug na ganito. Ganito yung pinili ko kasi naglalak siya. Hindi siya madali or hindi siya mabilis mabunot kaysa yung regular na saksakan lang. And then, dito sa labas ng kwarto naman guys, andito ang receptacle niya. So, pinagawa na lang po ng cover, then wire. So, ito sa loob ng flexible hose, papasok sa loob. Bale, disclaimer lang po, hindi po kami electrician. Yung gumawa po is hindi rin po siya electrician. Yan, so kung may mali man daw po sa setup na to, basta para sa amin ay usable naman siya kasi nagamit naman po namin siya nung times na kailangan namin siyang magamit. Yan. Then, pasok tayo sa kwarto. Ito yung hose mula sa labas. So, ito na siya. Then, papunta siya dito sa transfer switch. Pag nasa kanan ng kuryente, pag nasa kanan yung switch, ang kuryente mula sa genset. At pag sa kaliwa naman po yung switch, ay nagbumula po sa power grid. Then, ang labas niya naman po, papunta dito sa power meter na to. Para masukat kung okay po ba or lumalagpas na ako sa capacity ng genset. Alright, so next naman po is gusto ko pong i-share yung LCD panel ng generator or ng genset. Yan, so bali may 4 siya na modes. Una yung voltage. So dahil hindi siya inverter, nag-fluctuate po yan ng 210 to 230 minsan ang basa niya. Alright, so next naman po, pag pinindot mo yung button niya ay yung frequency niya. So depende sa appliances nyo. Basta po yata nasa 50 to 60 Hz siya, okay pa po yun. Pero ito, minsan tumataas, bumababa siya. Depende po kasi yan sa ginagamit na load. Next naman po, itong mode na hindi ko alam kung anong ibig sabihin niya. Pero baka ampere po, pero di ko sure. Kung alam nyo po, just comment down below. So kung may nakakaalam, pakisabi naman po sa amin. So, next, yung runtime niya. At ayan, nakikita nyo na 3 hours 20 minutes na siya tumatakbo. So, magandang indikasyon to or feature to. So, kunwari, kailangan mo na muna i-rest ang genset. Although, sabi sa specs kasi guys, pwede siya hanggang 12 hours na continuous na umaandar ka. So, wala pa kaming burn out na tumagal ng ganong katagal, 12 hours. Kasi yung sa bagyong Ulysses guys, halos 8 hours lang nawalan ng kuryente sa amin. Kasi madaling araw hanggang tanghali. Yan. So, ginamit namin yung generator was only 5 hours. Kasi nahiya kami mag-on ng generator na madaling araw. Kaya ni-start namin siya around 7 AM na. Which is, kailangan ko din kasing magtrabaho. Yan. So, pero ang main reason kasi bakit natin siya i-off or papatayin na yung genset is wala na siyang gas. Diba? Yan. So, note lang pala guys, sabi dun sa funnel tank niya na ang capacity ng gas is 9.6 liters. Pero nung fuel tank kasi namin siya is nasa 8 liters lang yata. Kasi madami pang natira doon sa nabili naming 9.6 liters. Or hindi ko alam kung mali yung sukat namin. Pero ang alam talaga namin is nasa parang 8 liters lang talaga siya. Alright, so yun lang po ang aking masasabi for the 1 month na nagamit namin yung Oshima Osg 1800 model. Yan. So, kung binabalak mong bilhin to, I guess, at halos pares lang tayo ng ginagamit na consumption. I'm not sure kung tama yung term ko. Like, computer, 2 laptop, 4 na electric fan, yun. Then, I guess, pwede na po, or pasok na po yung budget na 7,000 para sa genset na to. If naghanap ka ng lesser than 1,000 watts, madami rin naman po dyan, magandang brand or magandang genset. Siyempre, hanap lang po tayo ng, hindi na naman namin yung napasok sa budget natin. Alright, so that's it for today's video guys, review and setup ng ating Oshima Osg 1800. So if you have further questions or may gusto kayong clarify, just comment down below guys. Sa mga
naiinip po sa aking mga reply sa mga comments. Pagpasensya niyo na po kasi ang dami din pong nagko-comment. And yung iba pong comments po kasi is nasasagot na po namin sa video. And yes, so you just have to watch the whole video din, guys. Ayan. And kung wala naman po yung sagot sa video, nagre-reply din naman po talaga ako, guys. Ayan. And other instances na hindi ako nagre-reply is that I don't know the answer and I'm not sure. Ayan. Alright guys, so thank you for watching and salamat at umabot ka dito sa part na to. Kaya naman, sana makapag-subscribe ka na kung hindi ka pa nakapag-subscribe and like, share this video sa mga gusto mong pagbigyan ng video na to para makita nila yung aking review. And yeah, that's it for today's video.